So ayun na nga mga kabuknoy ngayong araw. May tatalakayan naman tayong panibagong topic. Ang incident at accident report. May pagkakaiba nga ba yun? Ha? Ang pagkaiba. Ang pagkaiba ng accident at innocent. Innocent. Sir, magtanong lang sir. Ano ba ang pagkakaiba ng accident report sa incident report sir? Ha? Pagkaiba ba yun? Mga kabuknoy, ngayong araw may tatalakayin tayo. Panibagong topic yung incident versus accident report. Ano nga ba ang pagkakaiba nun? No? So ayon kay sa comment section, ayon kay Sir Melencio Mugas Jr., no? Sa kanyang katanungan, sabi niya, mga kabibo at kabubo, ano naman ang pagkakaiba ng incident at accident report? So bigyan natin ng katanungan, kasagutan ng kanyang sulugan na ito sa pamamagitan ng ating pag-explika ng bawat talata sa Tagalog. Okay? Wow! So ayan mga kabuknoy, no? Ituloy natin ang katanungan ni Sir Melencio Mugas Jr. Salamat sir sa inyong katanungan at nagkaroon tayo ng topic at usapin sa mga oras na ito, ano? Incident, an event, or occurrence, no? Sabi dito, ang incident daw ay isang kaganapan o mga pangyayari. No? Ito yung pwede siyang intentional or unintentional. No? Kumbaga ibig sabihin, planado or hindi planado. Yan ang paliwanag sa incident report, no? So ito pala ang example ng naturang intentional, no? Intentional sa incident report. Kumbaga planado or ginusto, no? Na mga pangyayari. So umpisa tayo sa suntukan. Yan. Pwedeng naplano ng dalawang panig ang naturang krimen. Nagsuntukan sila, gawa ng may alitan sila, no? So sumunod dito ang hold up. Hold up is talagang planado. Planadong insidente o krimen. Sumunod dito is robbery at theft. You know, talagang planado ang mga kaganapan ng mga kabuknoy, no? Andito yung riot, suicide. So ang suicide pasok sa incident, gawa ng plinano niya kung paano siya magpakamatay, no? Ang pagdanakaw, hostage, bombing. Lalo na yung bombing mga kabuknoy ay pasok yan sa naturang incident report, no? Narito pa, kabuknoy, ang nagkaragdagang example sa incident report, ang pagnanakaw ng naturang bike o sasakyan. No? Planado rin yan, mga kabuknoy. Yan ang mga example ng naturang incident report intentionally. Yeah? So, dumako naman tayo kabuknoy sa unintentionally. Incident report pa rin, unintentionally, kumbaga hindi na plano. No? Ito yung kusang naganap na mga pangyayari. No? Ito yung example, no? Flood, baha, di ba? Fire, sunog, water leak, di ba? Kung kadalasan yan sa mga condominium. Yan, pagka ganyan ang mga natura yung na-encounter, alam nyo na ang gagawin nyo, incident report, no? Narito yung nasaging sasakyan sa parking, no? Yan mga hindi sinasadya na pangyayari. At marami pa mga kabuknoy, no? Isipin nyo rin ang mga hindi sinasadyang insidente. So, ang kaibahan nito sa accident is walang damage or injury na tao, no? Kaya matatawag natin na incident. Ito yung mga bagay na hindi na sinadya na naturang insidente, no? Kaya natawag siya sa incident without injury, no? Yan ang kaibahan niya, kabuknoy, sa accident. So, dumako naman tayo sa accident, mga kabuknoy. Basahin na natin. So, an accident is a bad event caused by error or by chance. Accident are always unintentional. Diba? Nabasa nyo o napakinggan nyo? Sabi dito, accident are always unintentional, no? Kung baga walang kagustuhan na magkaroon ng mga pangyayari aksidente. Diba? Ito yung, and they usually result in some damage or injury. Mga kabuknoy, sabi dito sa accident, napakalinaw, ano? Yan pa lang nakikita nyo na ang malaking kaibahan ng dalawang ito. So, bigyan ko kayo ng example ng mga aksidente, mga kabuknoy, para lalo kayo malinawan. At sana masagot natin ang katanungan ni Sir Melencio Mugas, ano? Sabi dito, example ng mga aksidente. So, obvious naman mga kabuknoy, nagbanggaan na sasakyan. Yan, aksidente yan, obvious na obvious, no? Disgrasya sa motor. Ayan, aksidente.
may mga injured person, yan na obvious na pasok sa aksidente, mga kabuknoy, accident report. No, so, nalaglag sa bangin. Ayan, nalaglag sa bangin, kung nga kadalasan bus at mga pang publikong sasakyan. Nalaglagan ng debris sa ulo, no? Kung kayo nag-duty sa isang construction area at walang helmet at nalaglagan ang martilyo, nalaglag sa ulo ni Kuya Construction, yan, matatawag na accident report ang inyong gagawin, mga kabuknoy, no? At nag-illegal firing si Buddy, yan, accident firing, kaya tinawag na accidental firing kasi accident, unintentionally, no? Yan ang kapaliwanagan sa accident report, mga kabuknoy. No? Ito, binaril ng hold upper si 5'9" or nakabaril ng hold upper si 5'9". Dalawa lang yan, no? Kung nabaril si 5'9" at si Kuya Guard at kung nakabaril si Kuya Guard, yan, pasok sa accident report yan, mga kabuknoy, no? So yan, napakalinaw. Ang ibig sabihin ng dalawang yan ay magkaiba. Magkatunog lang sila, pero napakalaki ng pagkakaiba, no? Balikan natin, kabuknoy, no? Balikan natin. Intentionally or unintentionally. So, buka ginusto, pipiling hindi ginusto. Yan ang kapaliwanagan, kabuknoy, sa naturang incident report. So, balikan natin ang accident ay may kinalaman sa injury or may taong nasaktan or taong nasawi. Yan ang isa sa mga accident report. Accident. Yes? So, napakalinaw, mga kabuknoy, ang paliwanag dyan sa accident versus incident report, mga kabuknoy. So muli, basahin ulit natin, napakabilis na paliwanag, incident, an event or occurrence, no? Mga pangyayari or kaganapan. Yan. Sabi naman sa accident, an unfortunate incident that happened unexpectedly and unintentionally, typically resulting in damage or injury. Diba? Yan, napakalinaw na, kabuknoy, yung mga nabanggit natin kanina. Pasok na doon sa nasabi nating paliwanag ang incident versus accident report. So sana, mga kabuknoy, malinaw na sa inyo ang ating napakabilis na paliwanag at sana nasagot natin ang katanungan ni Sir Merencio Mugas. Napaka-challenging na tanong mo, ano? Nagkaroon tayo ng idea, nagkaroon tayo ng magandang usapin at topic sa mga ating mga kabuknoy dyan na nahihirapan at nalilito pa sa dalawang yan, incident versus accident report. So hanggang sa muli, mga kabuknoy, sana nalinawan kayo sa mga oras na ito. Kung may mga bumabagabag pa dyan sa inyong isipan, ang accident versus incident report, mga kabuknoy. Sana malinaw sa inyo, mga kabuknoy, ang naturang usapin na yan. So, bago natin tapusin ang video na to, hayaan nyo munang i-shoutout natin ang ating mga kabuknoy dyan na patuloy na sumusuporta at nanonood at naniniwala kay Buknoy TV, no? So, shoutout muna kay Haydin Manalinding, Bimboy Ilicor, Henry Solis, Richard Agosto, at Joey Rontos, at kay Ma'am Rose Sumugo, at kay Ma'am Michelle Di Chavez. Shoutout po sa inyo, ma'am. Salamat po sa inyong suporta at panonood kay Buknoy, At kay Sir Ethan Miko Cardano, sir, shoutout po sa iyo, sir, at salamat po sa panonood kay Buknoy TV, Hanggang sa muli at salamat sa panonood at walang sawang suporta kay Buknoy. Laging nagsasabing always take care and salute, mga Buknoy.